Hello mga idol, nandito po tayo ngayon yan, sa Spider Helmet Store dito sa Rosales, SM Rosales, Pangasinan. Yes, bakit po tayo nandito? Kakaroon po tayo ng window shopping or magtingin po tayo ng helmet kasi gusto ko sanang bumili ng bagong helmet natin. And dito po sa Spider boutique shop na to, halos kompleto sila ng kanilang mga models dito. So samahan niyo ako mga idols at tingnan natin, let's have a quick look kung ano pa yung mga nakadisplay sa kanila. And kung may promo pa sila ngayon. Kasi sabi nila sa atin, meron silang Christmas promo for this day. So tingnan natin mga idol, samahan niyo ako. So ayan mga idol, dito tayo sa Spider Helmet Store. Ayan, kita nyo yung mga nakadisplay nila dito. And ayan, nakita nyo yung kanilang promo today for the Christmas bundle. So tingnan natin at tatanungin natin yung kanilang sales officer dito. Kita nyo yung Recon Plus, yan po yung carbon. Ang ganda no, tsura pa lang. Tingnan natin yung presyo nyan, samahan nyo ako. So ayan, ang dami pong nakadisplaying helmet dito. Of course, Spider helmet, saka yung MT helmets. Alam naman po natin lahat yung Spider is only made in Philippines, pero dito lang po siya sa Pilipinas binebenta. Yun namang MT is made on Spain, pero yan naman po nasa top 10 po yan sa mga best helmet, yung mga pagdating sa safety. So yan idols, nandito po tayo and check natin si sir. Nandito pa si sir. Good morning sir, anong pangalan niyo sir? Jerome po. Ayun si Sir Jerome, si idol. Idol, ano yung ano natin, yung ating Christmas bundle na yan? Bali, may mga promo po tayo dyan na pag bumili ka ng regular price na helmet, Yes. makakabili mo na po yung isang eyewear natin ng regular at 15%. 15% off. So pag bumili ako ng isang regular helmet, magkakaroon ako ng 15% na discount. Okay. So kala ko free na yung ano, yung eyewear, hindi pala. So meron lang siyang discount 15%. Ano pa? Bali, sir, pagka gusto mo naman ng glove, Oo. doon po na lang ng glove. Doon po natin makakabili from regular price na helmet, then 10% po na just sa gloves po na. Sa gloves ninyo. Okay. So pagka naman sa gloves, pwede rin 10% naman. And ano pa yung meron? Alam ko meron kayong parang bumili ka ng dalawa, may discount din sa helmet. Bali, yung nga po pala, sir, pagka bumili po kayo ng dalawang helmet na regular price, Okay. then yung pangatlo po na helmet po natin, maglilis na lang po siya ng 30%. So kung tatlo kaming tropa, Opo, pwede bibili po kami sabay-sabay, yung isa doon 30% na. 30%. Mas maganda no, bundle na no. Tapos kung in case pan po na apat po kayo, sir, Oo. yung pang-apat naman po, sir, maglilis po siya ng 50%. 50%. So kung apat kami nabibili, yung isa ron magiging 50% na lang babayaran. Wow, ah. So yung kulang yung budget, siya na lang yung 50%. So yan mga idols, ito kumpleto sila dito sa mga helmet. May half face, may modular, and meron ding full face. Of course yung hinahanap natin, yung kanilang carbon na Spy Plus na model. Sabi nga nila ito yung bagong model, di ba? Kakalabas lang ba dito? Kakalabas lang, sir. Ayun, saan ba yung nakalagay? Ayun, ito nakita natin. Ito po yung mark, sir, mark na... Sige nga sir, pakita mo. Yun. So carbon fiber yan. Opo, sir. Ayan, yung materials na ginamit. So Spy yung pangalan niya. Recon Plus. Ayan. Meron na ring dual visor ano. Opo. So pag bumili ako nito, magkano yung presyo? 9995, sir. 9,995. 5 pesos lang, 10,000 na. Okay. Ano yung kasama niya? Bali, may extra lens na rin po, sir. May extra lens pa ng isa kasama. Ano yun? Yung clear ba? Yung clear niya po. Clear. So Tapos, ito, naka-pin lock ready na rin po, sir. pin lock ready na rin. Wow, safe ka na rin ano. Hindi basta-basta mag-open yung ano mo. So yun, meron tayo dito Recon Plus Spy carbon fiber na. Opo. So 10,000 plus, 10,000 pesos. So may other color pa siya no. Opo, ito, sir, yung glossy niya. Glossy naman. So yun yung isang matte. Matte Ayan, po yun, napakaganda nitong glossy no. Kita nyo? Ito, ang gaan pati no. Opo, sir. Ilang grams to? Ayan no. Grabe. Bali, binago po siya, compare po dun sa Recon po na dati. Yung dating Recon. So ito yung bagong Recon na model ano. Yan mga ito sa malagay mo, baka magasgasan natin yan. So yan ang problema pag so ito 10,000 pesos. Ang ganda. Kita naman yung pagka-carbon niya ano. Tapos yung pagkakagawa ng kanyang sticker. Grabe. And
napaka-importante ang gaan. Pag naglulong touring ka, ang ganda nito isuot. Sigurado feel mo wala kang suot na helmet. Plus, napakatibay. Yun ang dabas dyan. So, salamat sir. Magkano po po yun ng other discount po natin, yung mga discount po ulit. Ganon. Meron din kayong mga single. Okay. So, may mga item din sila na sale din. May discount na rin. So, meron tayong makikita rin kung ano ba, ayaw nyo na may bundle, nag-iisa ka lang, mamili na lang kayo ng mga helmets dito. Kompleto sila rito, hindi lang helmet, may mga shades, gloves, and other items pa. No? Kompleto. Kaya dito makikita natin marami din sila mga, yan, naka 25% to. Punta na kayo dito sa SM Rosales, Pangasinan. Ang dami naka-display, mamili na kayo ng color na gusto ninyo. May discount, 25%, 20%. Ayan, empty helmet, marami rin dito. Lahat na ata ng color nandito, no? So, kagandahan dito sa store na to, hindi lang isa, marami kayo mapagpipili ang kulay. Ayan. Ang dami nila naka-display. Halos punong-puno po ng helmet dito. May mga jersey din, saka jackets. Tingnan natin dito. Ito, ang babae, color pink. Spy. Yan, spy. Empty helmet naman din dito. So Sir Jerome, salamat sa iyo. Thank you for assistance ha. Thank you. Siyempre pag nakapili na tayo, bibili rin tayo dito Thank you. para sa ating helmet. Ayan, nandito na tayo, tapos na tayo dito. Quick look lang mga idols. Ito yung mga gloves nila. For safety talagang quality po, basta Spider kasi yan din yung gamit natin. May mga pang-bike din sir. Ayun. Ako mahilig din ako mag-bike, may folding bike tayo, saka mountain bike yan. And helmet ko rin ganito rin. Spider din na ganito. Kaya gusto ko talagang pumunta rito sa Spider store kasi talagang pagdating sa quality talagang the best. Plus, hindi rin ganun kataas yung presyo. So mga mountain bikers dyan, mga idols natin dyan nagbabike. Meron din dito mga mountain bikes, helmets, gloves, and shirts. Alright, salamat idol. Thank you very much. Ayan. So yan mga idols, Spider helmet. Punta na kayo dito sa SM Rosales, Pangasinan ha. Sigurado marami kayong makikitang mga magagandang helmet dito. Ayan, and meron din silang mga bundles nga. Sabi nga ni Sir Jerome, pagka-tropa kayo, 3 kayo, 4, meron kayong makukuhang malaking discount. And of course, yung kanilang hinahanap natin, itong Recon Plus, carbon fiber na. Talagang ang ganda na itsura niya. Quality, ang gaan, plus, siyempre, safety, the best. Yan po, Spider helmet mga idols. Dito tayo sa Spider, nakita nyo na, meron tayong quick look sa kanila. Ayan, yung mga bundles nila rito. Kung gusto nyo pong bumili dyan, sa Spider shop na to, lalagay po natin sa description yung kanilang telephone number, contact number para kung sakali mga gusto nyo magtanong at kung ano pa yung available na models, pwede nyo pong tawagan. Of course, like and follow nyo yung FB page natin, Boyd Salabaria, and subscribe na kayo.